Namimigis kami ng mga gamit ng mga bata na ipapamigay. Galing po yan sa city government ng Taguig. Ganito sa kami sa Taguig. Kompleto po yan. Yan, si Ramon, nilalagyan ng mga raincoat, notebook, at kung ano-ano pang mga mahalagang gamit ng mga bata na ilalagay dyan. Nasa dulo si Kasadi, busy din. Yan, ito po yung bag na pambabae na bigay ng city government ng Taguig. Ayan, ganda po yan. Ayan. Yan lamang pong patunay na pag mahusay ang namumuno, may mahusay din talagang napupuntahan yung pera ng taong bayan. Libre po yan. What's up? Saan nakalagay? Ito. Salig, isang balot niya, sir? Isang balot? Opo. Tapos, ito, plastic mamaya. Sige po. Pwede na siguro. Isang ko na lang. Ito para sa high school student po namin. Kaya may bag na walang ball pen sa kayong towel. Baka nalaglag yan, Ito, sir. sir. Ayan o, mga nalaglag. Bag ako nakita yung wala. Ito yung notebook namin para sa mga estudyante. Kala ko sa salita. Baka vlog ni sir. Ganyan. Kala ko sa salita. May putsa. Sak. Raincoat pala, wala akong raincoat po isa. Hindi ko nalagyan. Pero sir, May raincoat na din. Kompleto po yan. sa mga babae sa may putsa. Yung sa lalaki wala. Dalawa na ako. 2 down. Meron po akong towel sa ballpen. XL sa high school. Oo sir, sa high school. Yan.
na sa classroom nila. Hinahakot na namin sa mga advisor. Ah, Ayan, pwede nyo pakuha ito. Kuha ito nila. Hindi pa kasi sila. Grade 7 pa lang ito sa inyo. Dali mo ba ito, sir? Sige po. Ano mababasa mo? Ang pitong section, sir. 3 to 14 sa male, 14 sa female. Una. Una kasi partial pa lang, no? Magkaiba yung bag ng babae, sir? Lalaki. Oo, dito yung babae. Sa babae. So mga kapatid, tingnan natin kung anong laman. Pang grade 3 na bag po ito. Pang babae. Yan, may pouch. Tingnan natin yung laman ng pouch. Yun o. May pulbos. Yan. May sabon. May toothbrush. May towel. Kaya siyempre may toothpaste. Yan. Yan yung laman ng pouch. Yan natin, mayroon pa. Ayan. May crayons, may lapis, may ballpen, may eraser, may gunting. Yan yung laman nito. At lalagyan pa natin ng notebook. Ilang notebook? Bali, siyam na notebook. Wala ba ito? Wala pang pad paper. Ayun po. Lalagyan pa natin ang ano pala? Dadagdag natin to dun sa bag ng grade 3. Ito. Ayan. Medyas, kasi pang babae, mahabang medyas para iwas sa lamok. Kapote. At saka kapote para pag maulan. So yun yung laman nito, pang grade 3.
Ganito kami sa Taguig. Ganito kami sa Taguig. Courtesy of Taguig City Hall. Yung bags ng panlalaki sa grade 3. Ayan sir, busy. Madami-dami pa. Wala pang uniform dito. May uniform pang ibibigay, sapatos. Yan. Wala lang alalahanin yung parents, kundi mag-aral ang kanilang mga anak. Salamat po, bye-bye. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so